Magandang umaga po sa inyong lahat. Tuwang-tuwa ako pag nakikita ko yung misalit. Ang nakalagay po, dakilang kapistahan ng banal na santatlo. Kasi, nagturo ako ng tatlongpong taon sa seminaryo sa Tagaytay. Simula pa lang, nakalagay kapistahan ng Santisima Trinidad. Sa aking pagtuturo, hindi ko lang sinikam na may ng mga seminarista ano yung tinuturo. Sinasabi ko rin sa kanila, pag naintindihan nyo na, maari inyo bang ipaliwanag ito doon sa mga magsasaka at mga mangingisda. Kaya, natuklasan namin, nag sila sa Smoky Mountain, andon din ako noon. 25% ng mga tao doon nagsasabi na ang Santisima Trinidad pangalan ng isang babaeng banal, isang santa. Hindi naintindihan dahil Espanyol yan. Kaya, nag-usap kami, anong pagsasalin sa wikang Tagalog ng Trinity, ng Santisima Trinidad, na mauunawaan ng mga tao? O yung mga estudyante mismo, ang nagsabi san tatlo translation lang naman yan ng trion eh one and trion god yung aming lesson yung aming course for one semester the one and trion god trion Santatlo. tatlo binaliktad lang ng three and one one in three banal na san ang puso ng ating pananampalataya. Naalaala pa ng mga estudyante ko yan. Sana sinasabuhay nila sa kanilang paglilingkod sa mga tao na maipaliwanag nila ng ayos. Kasi itong humili sa Trinity, tinatakasan ng mga pari yan. Mahirap kasi ipaliwanag yung 1 plus 1 plus 1 equals 1. Sabi naman ng isang magsasaka, ayan yung mababa ka pa sa Pero kung mataas ka na ng kaunti, multiplication na, one times one times 1 equals 1. Tagal kong pinag-aralan sa Roma, pagkatapos yun pala ang maintindihan nilang paliwanag sa Trinity. Balikan natin yung Trinity. Banal na San Tatlo. Sa Ebanghelyo, sinabihan tayo, binyagan ninyo sila sa ng Ama at na Anak na Espiritu Santo. May basihan sa banal na kasulatan. So we have to make sense. Kailangan sa abot ng ating makakaya, maunawaan natin kahit hindi ilubusan yung turo ng simbahan tungkol sa banal na santatlo at ano ang ibig sabihin nito para sa ating buhay. Simula na kaagad. Nakalagay sa Ebanghelyo ngayon. Sinamba nila si Jesus. Kung may mga sekta diyan, hindi naniniwala ng banal na santatlo. Nakalagay, Philippians 2.11. Lahat, all knees shall bend. Sasamba. Yung nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa. Jesus is Lord. Yung Lord, Yahweh yan sa Old Testament. Ang pangalan nila sa Ama ay Yahweh. So, pag sinabing Jesus is Yahweh, eh, kaya pala sila pinapako sa krusi. Blasphemy yun eh. Pero sabi ni Jesus, I and the Father are one. So, kailang mapaliwanagan natin yan. Bakit kailangang Diyos si Jesus. Nakalagay sa kasulatan. Sa simula ay ang diwa, at ang diwa ay nasa Diyos, at ang diwa ay Diyos. Sa 1.14, nakalagay naman, at ang diwa ay naging tao at nanahan na kasama natin. So yung banal na diwa, Jesus the Divine Word, galing sa amaya. And the Word was God. Divine tinatakasan ng ibang mga sekta yan. Ayan yung ating paniniwala na kahit nahirapan tayong maunawaan, sinasabi natin, since Jesus and the Father are one, therefore, Jesus is equal to God the Father. Sa si pangalawang pagbasa din, sinabi ni St. Paul, ang Espiritu, ang nagpapatutoo na tayo ay mga anak ng Diyos sanctification. Yung ama, paglikha, yung anak, pagtubos, yung espiritu, pagpapabanal. Sanctification. Kaya, sabi na mga estudyante ko, ano bang magandang translation ng salita? de kung ang tryon ga, san ano yung And the Word was made flesh and dwelt among us. Yung pinag-aralan ko, diwa ang aking pinopropose. Yung santatlo, tatlo, nasa kamalayan na ng marami. Yung diwa, wala pa eh. Pati dito, nagdadasal tayo, salita pa rin eh. Pero yung salita, ganito yung dahilan yan. Ang salita ay Omer sa Hebrew. Kaya yung mga minor bird, yung mga loro, nakakapagsalita yan eh. Pero hindi nila naintindihan dahil wala silang diwa. Ang diwa, ang dabar, may noetic at dynamic aspect. May naunawaan ka tungkol sa kanya at mayroon siyang kapangyarihan. Kagaya ng paniniwala ng mga Pilipino, may dynamic aspect yung salita eh. Pag inusog mo yung bata, Ganda naman ng pilikmata ng batang ito. Kakabagan na 'yan sabi ng mga Pilipino. Salita lang pero may kapangyarihan. May orasyon pang ayong iba, eh. hindi ako naniniwala pero sa mga Pilipino, may orasyon na pag dinasal lalaking tiyan mo, yung paniniwala doon sa Sikihor, parang ganyan. So, banal na diwa. May ama, may diwa at may ang espiritu. Huwag na nating talakayin ngayon ay loob. Donum Day kasi yan eh. Or ang ibig sabihin, kailangan mapaliwanag na naiintindihan na ang nagligtas sa atin, banal na saan tatlo. Lagi nating nakikita ang krusi. Eh. Minsan dinadamihan pa natin yung, ng dugo eh. Tinatapunan natin ng isang balding dugo. Hindi dugo ang nagligtas sa atin. Ang nagligtas sa atin ay ang pagmamahal ng Ama sa kaniyang anak na kaisa sa kaniyang pagkadyos. Una, sabi ni San Anselmo. Pag sinampal mo yung kapitbahay mo, sinampal mo yung isang senador, huwag nyo namang gawin, halimbawa lang yan, maganda sana, pero sinampal mo yung isang senador, sa patas, mas mataas ang parusa sa iyo dahil may dangal siya eh. Senate of the Republic of the Philippines eh. So, mas mataas ang dangal, mas mataas ang kasalanan mo. Eh walang hanggan yung nilapastangan mo noong sinuway mo yung kanyang utos. Walang hanggan ang kasalanan mo. So kung tao lang ang ipako sa krus, kahit isang milyong taon pa araw-araw mo ipako sa krus yan, dadalo yung dugo, hindi tayo maliligtas. Kailangan ang magligtas sa atin babayaran ang walang hanggang paglapastangan natin sa walang hanggang Diyos ay dapat walang hanggan din. At ang diwa ay kaisa sa pagka-Diyos ng Ama. So, andun ang Ama. Pinapakita ay yung pagpaparaya, eh, yung aming vocation video, pakikalat sa ibayan yan, pakiforward. Pagpaparaya. Ang unang nagparaya ay yung Ama. John 3.16 God so loved the world that He gave His only begotten Son. Gano'n na lang ang pagmamahal ng Diyos sa anak, uh, sa um, sanlibutan. Binigay niya yung kani-anak. Nagparaya siya. Nagparaya din yung anak. He did not cling to His being God, but emptied Himself and took the form of a slave. Yan nagligtas sa atin. San tatlo? So, ando ng ama? In a divine way, kasi Diyos naman siya eh. But he suffered. Nung pagpaparaya niya sa kanya na nahinayaan niyang ipako natin sa krus. Ano din ang anak? Na napabayaan. Sabi niya, bakit mo ako pinabayaan, Ama? Andun din ng Espiritu na kung hindi pa siya Diyos, hindi niya mapagkaisa uli yung Ama at ang Anak. Banal na Santatlo. Isang kakanyahan sa tatlong katauhan, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ang mahalaga diyan ano ibig sabihin na naniniwala tayo? Una, mahal tayo ng Diyos. Kailangan may isang tatlo para maipakita ang pagmamahal ng Diyos. Si Einstein, Albert Einstein, naniniwala yan ng may Diyos eh. Pero yung Diyos na hindi kayang magmahal. Ayoko ng Diyos na ganyan. Marami sa atin, ayaw din ng Diyos na parang computer, ginawa lang yung universe, pagkatapos nagbakasyon na. Gusto ko na kahit luluha ako, yung luha na yan, papawiin ng may kapal na gumawa ng langit at lupa. Gusto ko mahal niya ako. Na mahalaga ako. Ngayong pagmamahal ng Diyos, niligtas tayo ng pagmamahal. Sapagkat ang Diyos ay sambayanan, ang Diyos community. At yan ang turo ng simbahan na pinapaabot sa atin ngayon. Maliban sa pagmamahal ng Diyos, nangunguna, may primacy ang community. Galing kasi sa western makakanluran na pagtingin, individualistic sila roon eh. I am the master of my faith. I am the captain of my soul. Labag sa Trinity yan. Pangunahin mo, pangunahan mo ang community. Pahalagahan mo ang community muna. At sa pagpapahalaga mo, pagmamalasakit mo sa community, nagiging ganap din ang iyong pagkatao and you will experience the more abundant life. Kaya ipanalangin po natin sa misang ito na sana itong paniniwalaan natin ay hindi parang sumasaling papausahim sa himpapawid naging privatized ang ating spirituality na dahil masama ang ating pakiramdam lalapit tayo sa Diyos kung may problema tayo lalapit tayo sa kanya iyon e nilalapitan mo san tatlo yan ama anak at espiritu santo yan community yan Pinapahalagahan mo ba ang community nang higit sa iyong individual na pagkatao sa iyo bang pagkilos ngayon sa pananampalataya? Nagiging ganap ba ang iyong katauhan sa pagmamalasakit mo para sa community? Ano mang community yan? Yung pamilya mo, yung simbahan, yung lipunan, o yung global community. Yan ibig sabihin ng Trinity. Kaya manalangin tayo, lalo na sa lahat ng mga Pilipino, na maunawaan nila ito na yung Santissima Trinidad, hindi yan pangalan ng babaeng santa. Santatlo yan. Utos yan, nakalagay sa Ebanghelyo. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Yun ang ating ipanalangin sa misang ito, samantalang 1.3 billion Catholics celebrating the Feast of Father, Son, and Holy Spirit, three persons in one God.